Ba't ang dilim? Baka mabayulisyonan pa ako nito. Ang dilim mo. Naghanap ka ako ng pajama ni Kuya. Hello, ma'am. Good evening. Good evening. Lang, ma'am. Pupunta ako sa medyo maliwanag soon. May ano pala ako ngayon. Pina-porcel. Shoutout sa inyong lahat. Lang mo. Pupunta lang ako sa medyo maliwanag. Medyo madilim pa kasi doon sa loob. Dito. Medyo mas maliwanag dito siguro. Dito sa labas. Ipupwisto ko lang. Nga pala, nag-ano pala ako, ano to ng sasakyan. So, nag-puporsil po ako ng sasakyan. Ma'am Leila, shoutout sa'yo. Ma'am Leila Bintora ba yan? Bintora. Shoutout, magandang gabi. Wait lang, ma'am. Wait lang ako. Wait lang. Gandang gabi, kapatid John. Gandang gabi din, mga kaidol. So, sa mga gustong bibili pala ng sasakyan, nandiyan naman yung number ko. Pwede naman nila akong tawagan. So, mga gustong bumili dyan, mga kaidol, abang presyo lang. Kasi nakita ko kanina maganda yung loob niya. Then makikita nyo naman yung ginawa kong picture lang yung pero parang inedit ko lang siya, gumawa ko ng video. Nag-voice over ko kasi. Salamat, Ma'am Lela Bintora. Shoutout sa'yo. Lang, i-hotspot ko lang kasi itong isa. Ang hirap na. Open hotspot. Yan para makaunik ko siya. Ma'am, pa-share ako ng aking video na yan. May magkagusto. Kung okay lang. Kasi nangangailangan mo kami ng pera. 72K lang yun, mga idol. Pwede pang magkatawaran doon. Pwede yung 70 kung sa gustong bibili.
At man pumunta may jacket na. Busmaster, good evening. Baka may kakilala ka dyan, Busmaster, ng ano, bibili ng sasakyan. Oo, bibili yan. Mayaman yan si Idol Master. Lang, inaano kasi to. So mga gustong bibili, baka pwede na. Pwede nyo na akong tawag sa personal. Yung number ko, nilagay ko na nga dyan sa ano ng link ko. Kailangan kasi namin ng pera mga idol. Nakakumpain kasi yung biyanan ko. Yung anak ko pa nilalagnat. Bibigay pa lang ng moderator show. Shout out sa inyo. Kaya aso pa dito, kaul ng kaul. Nakaano na idol sa ano sa Facebook. Nag-post ako para mapabilis yung transaction. Ma'am Inday, son. May moderator ka na po. Baka may gusto sa inyo dyan. Bumili. Ay. Sa mga gusto, pwede ng ano, pwede nyo na akong tawagan. Nandyan yung number ko. Mababa lang kasing ginawa ko para lang sa reels yung video kong ginawa. Ninja pala to. Idol si Entoy. Yung ganyan ng buhay ko. Siya na pwede naman siguro pa-share ng aking live na ito para meron lang makabili ng sasakyan yan. Boy, tawag daw si ading mo.
Nag-usap-usap kami kagabi. Tulog. Nung umalis ka, tumawag sa akin. So, yun, ano nung video na to? Ni Boss Inay. Ayan, sige. Yun, ay, sorry. Bigay pala akong moderator. Ako Bicol. Ay, Bicol. Yun, shoutout sa'yo. Kababayan, hello. Magandang gabi. Magandang gabi. Dikit ko sa'yo to, Idol Bicol. Itong may moderator ka na, Idol. Yun na yung binibintawan sa niya. Ano ko lang yan. Ay! Ikaw din pala yan? Ay, hindi. Ate Leila Bintora. Maraming salamat kay Yan naman to. Naka-hotspot lang kasi ako dito. Naka-live. Yun lang kasi, medyo nagka-busy. May problema kasi sa amin. Bali, sa sasakyan, ano lang, 72,000. Matsu 1997 model. Okay yung makina niya. Sinisigawan ako ng anak ko. Yung cellphone. Mamaya anak ko. Buya na ako! Patayin ko hotspot na. Kaya yung kids ko talaga. Ah, Manunod sila. Kunin mo. Open mo na pa! Open mo! huwag ka nang maingay. Kunin mo na lang. Umalis ka na. Ayaw nang maingay. So yun nga mga idol, yung sasakyan kasi na yun, maganda yung loob niya pa. With aircon pa siya pero hindi gaanong malakas yung aircon niya. Aircon lang ang nagkakatalan. So yun, magdikit-dikitan muna kayo kasi yung cellphone ko no. Ang baba ng 40 watts hour ko mga idol. Sana matulungan nyo ako. Bali, ang kasi yun, yung biyanan ko naka-confine yun. Nasa ospital pa, tapos yung anak ko ngayon nalagnat yung bunso ko. Ma'am Leila, kung saan banda daw yon? Baka sa dagat. Ang watch hour ko, idol, ano pa lang. Hindi pa gumuguhit dun sa ano niya. Nung dun, di ba sa creator studio ko makikita? Ang pagkaalam ko lang 100, ano pa lang yun, 107. Idol Bicol. Ma'am Leila. Kung alin daw.
Alam kong malaking sakop ni kababayan, Bicol. So, pa-share ng aking live idol. Para makarating sa kanila yung gustong bibili kung gusto nilang bumili. Ano mga ba? Ha? Ano mga ba? Saan? Bagsan? Lang idol. Doon, may bayabas. Dua. Akong pera. Nag-ano na nga ako, naghahanap na ako ng bibili ng sasakyan. Nagigiinom na lang ako ng sting sa kapatid ko. Ah. 100 pa lang idol yung watch hour ko. 107. Wala pang guhit yun. Yun pa lang. Kung sa ano, wala pa sa sang guhit kung ano. So, hindi pumunta ata si Ma'am Love Mina ngayong gabi. Kung saan ako sa Bicol, Catanduanes, Birak. Ikaw, idol Bicol, saan? Saan ka sa Bicol, idol? Pero ngayon, andito ako sa, Isabela, Kawayan City. Region 2. Province Isabela. Capital City, Kawayan. Camarines Resort. Ay. Malapit lang. Dagat lang yung pagitan natin. 4 na oras lang kung tatawirin. 4 na oras lang yan, idol. Dagat lang yung agwat natin. Yun, idol, nasa Bicol ka? Sana may tumawag sa akin ngayong gabi. Pwedeng i-test drive yun, libre. Sa gustong bibili ng sasakyan. Pasakaw, oh. Pasakaw, Camarines Resort. Utal kasi ako pag may ar. Camarines Resort.
Yun idol, pa-share ako para meron na makabili nung sasakyan na pinapabinta sa akin. Baring ano di, kung sakaling galing naman sa inyo, ang may customer yung makakakuha ng ganon, sige ako bahala sa inyo. Gcash to Gcash. Yung magbibigay din ako. Pwede na siguro yung 1,000 pang merinda nyo pag kasi nakakumpay ngayon yung katugangan ko. So nangailangan kami ng pera kaya nag-ikot ako kanina naghapon, kailangan ko ng ganun nga pera. So yun, wala akong maano ng pera. Ang paraan ko lang yung mag-ganon ng sasakyan. Sinabihan ako kung gusto ko na magbenta. Yun, kinuha ko, binidyoan ko. Pinicturean ko, tapos inedit ko siya. Nag-voice over ako para maging gawang video. Pero nilagyan ko lang ng sounds. Mitsu. Andyan idol sa sa nag-drop ko na link. Sa nilive kong link. So, yun nga yung Meron ba na nakikita nyo ba idol yung link nung binaba ko sa live ko? Yung kasi yung nilagay ko eh. Ando naman yung number ko idol. Idol Bicol doon nakalagay. Kompleto papel yun idol yung sasakyan. Mababa lang yung porsyento nun idol yung sasakyan nun. Binibinta ko ng 72. May butiki pa. Nadami. Dito kasi ako sa labas. Kasi mainit sa loob. Yun idol Bicol, muni ka na, di ba? Idol Bicol. Yung kailangan ko din sana maging muni kaso mahirap. Ginagawa ko na lang libangan. Yung mga upload ko yun mga ka-idol yung gawa kong mga video sa Reels o kaya yung video ko. Mahahabang views yun mga ka-idol. Kaso, mahabang minutes kaso di ko na pinuputol. Pinapas forward ko. So nagchat-chat nga yung may nagchat-chat sa akin sa Messenger. Kaso kung i-click ko kasi yung Messenger ko mawawala ata ako sa live. Pwede ba yun idol? Idol Bicol, pwede ko siyang i-tap para makapag-reply ako. Di ba mawawala yung live ko? Hindi pa manoy. 2.6 pa lang yung views ay watch hour mo. Parehas tayo. Pero sa akin, malaki na yung watch hour mo. Kunti na lang yan, idol. 1.4 na lang kailangan mo. Sa akin, wala pa. Buti nga sa idol, 2.6 na. Sa akin, hindi pa. 100 pa lang. Ang hirap. Kasi minsan busy kasi ako sa trabaho.
Hindi ko makagawa-gawa ng video na ano kasi wala akong nagkakamera sa akin. So yun yung in-order ko nga na ano, yung parang sa voice record ay yung sinasabit dito sa damit. So hindi pa dumadating kaso kahit dumating yun makakancel pa rin kasi wala nga akong pera. Perang problema. Kaya yung sasakyan na in-upload ko ngayon, kung mabibili yun, so yun makakatulong na din sa akin yung kaunti lang. Idol, pag nag-reply ako sa messenger, hindi ba mawawala yung live ko? Pa-comment nga ako, siyempre nasubukan nyo na eh. Wala pa dito si Idol Ibong eh. Si Ma'am Love Me na, wala pa rin. Ay, 10 hours. Puyat ako noon, pag 10 hours. Kung pwede lang hayaan yung cellphone ko din, i-live ko ng gano'n. Madilim pa naman sa loob ng bahay namin, mataas yung ilaw. Ay, pag nag-reply ako sa messenger, mawawala. Yun yung pagkaalam ko eh. Mawawala talaga eh. Nag-chat kasi yung kapatid ko. Mahal daw. Nagchat-chatan sila sa ano, sa messenger. Buti ka pa, Idol Bicol, ano lang sa'yo, 1.4 na lang kailangan mo. Ginawa mo lang yan pag ano, nagla-live ka lang. Mga idol. Naka-live ata ngayon si Ma'am Love Me na eh. Sino-sinong mga naka-live ngayon? Dami atang naka-live ngayong gabi. Ay, nagla-live ka araw-araw. Araw-araw mong ginagawa nagla-live, Idol. Mga idol, Idol Bicol, baka meron kang alam din na bibili. Share mo sa Facebook mo yung ano. Yung link ko, pwede naman ata yun eh. Para mapabilis yung binta transaction. Sa mga bibili nung sakyan na yun, pwede niya i-test drive bago bilhin. I-check niya lahat.
Buti ka pa, Idol Bicol. Araw-araw ka nakapag-live. Kasi araw-araw makakapag-live kasi pag sa araw dito sa bahay, maingay. May dalawang anak kasi akong maliliit. Yung kanina narinig mong maingay, yung kumukuha ng cellphone ko na isa. Yun, anak ko. Magkano ang kinakuha mo? Pag-vlog ka dito. Ay! Nakalive ako. Open mo nga YouTube mo, search mo ako. Wala pa, hindi pa magawa. Ha? Hindi pa magawa. Cellphone mo? Paano ka? Ayan yung dati mo? Oh, nakasubscribe ka naman sa akin, di ba? Yun nga, buti nga yung sasakyan yun, pinayag na mag-live ako tapos i-upload ko. Kinuha kasi ang nila na sabi, ko sa YouTube, Facebook, ganun. Doon naman, Idol, yung number ng cellphone ko. Pag may tumawag, usap kami, ganun. Kailan gusto makipagkita, araw. Dito lang yan sa sa Bela, Kawayan. Buti na titiis mo yung ganun, Idol. 10 hours na naka-live. Tulog na. Oo, tutulugan mo talaga yan. Kung paano walang nanonood, Idol. Walang dumating. Ibig sabihin, may views pa rin yan. Oras bang labanan? Oras ba, Idol, yung labanan sa dito sa YouTube natin? Kung walang nag-views, ganun di ibig sabihin, wala din yung watch hour. Yan. Nasa GC ka rin, Idol Bicol? Name Timelab. Wala nga akong dalawang cellphone, yun lang, isa lang. Pag sa gabi ko palang magagamit yun, kita mo ngayon hanggat di tulog yung anak ko hindi ako magagagamit. Okay lang sana. Sira pa naman yung isa. Sa Timelab ka din. Paras lang din tayo. Pero mas una ka siguro daw sa Timelab. Maraming nagpa-farm sa sa taas. Mga naka-live.
Sana mabinta ko ngayong ano yan, kahit bukas. Baka may tumawag sa akin, di. Siya pa. Sakit pa nga ng tuhod ko. Naghapon ako na hindi kumain. Nag-ikot-ikot lang ako. Mababang presyo lang yun, idol, yung sasakyan na pinapabinta sa akin. 72. Alam mo, nakakuha. Sakit ng liig ko. Sino mga naka-live yung gabi, Idol Bicol? Idol Master nandito pa siguro eh. Hindi lang nagpapasilip. Hindi maraming isda dyan, Idol, sa inyo. Sa bahay nyo. Idol Bicol. Sakay. Lasing ano. Pagtrabuhan niya. Tumal lang trabaho. Tag-isa na nga natin may sigaw mo ba? Saan? Di ba niyan kanina? Nilala ko din siya. Lang idol ah. Gano'n lang ang sigarilyo. Saan? Ha? Saan? Ito lang. Maya. Mag-iilang tawag dito. Gumagalaw-galaw pa tong naupa ko. Lamisa lang kasi. Nakaibabaw sa lamisa. Ano nga? Sana mga idol maging monetize na din sana ako. Kahit hanggang dun lang. Pag na-money ako mga idol, mas lang sisipagan ko pang mag-vlog. Hindi kasi ako makagawa ng content pag hindi pa ako ganong monetize. Pag monetize ng channel ko, yun, sisipagan ko ang mga content ko. Marami akong pwedeng content kaso sa ngayon, yung mga pag-content ng panay sa trabaho lang. Mabuti ka, Bicol. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa ng time lapse.
Buti nadadalaw niyo ako. Pero pag wala naman akong live, pumupunta ako sa inyo, iniisa-isa ko din kayo. Kahit ng balbas, oh. Kahit binuti. Yung pang-ahit. Oo nga, nagbibingo ka? Saan ka nagbibingo sa binggoan na in-upload ko? Lela, yun ano, sinubukan ko, pumunta ako sa casino. Meron kasing kasinuhan dito sa sa Kawayan City, Isabela. Malapit lang sa likod ng Talavera Street. Tagiliran, likod ate, likod. Sino ba yung taga Isabela dito? Alam ko meron taga Isabela dito eh. Yung hindi. Sinubukan ko lang yun. Ini bingo ano. Online bingo. Ay, yun hindi yung online bingo na yan eh, ano talaga, hindi online yun. Personal yun. Yung banana. Ay, punta dun sa sa bingoan. Meron kasi yan. Walang scripted dyan sa video ko mga Ma'am Leila. Panay original yan ng video ko. Ang lang dyan, fast forward yan. Yung mga video ko. Gumagamit ang fast forward pag mahabang oras. Pero yung mga video, hindi scripted. Panay legit yan. Sa Reels yun, walang edit. Ang edit lang doon, lagay lang music. Yun lang. Wala naman ini-edit doon, music lang. Nakalive ba ngayon si Ma'am Love Mina? Saka si Idol Libong? Yun, Angelica Vlogs yun. Shout out. May moderator ka, Idol. Shout out. Ma'am Angelica. Shout out sa'yo. Ba't wala akong moderator? Meron ka na moderator, Idol? Wala pa rin? Ba't ganun wala kang moderator? Wait lang. Meron ka ng moderator. So, nakita nyo naman yung upload ko siguro sa Reels na yung binibintang sasakyan.
Baka meron kayong kilala dyan. Pa-share ako ng aking video kahit sa Facebook. Masakaling mabili. Angelica, ano mo nga kung may moderator ka, mag-thumbs up, mag-ano ka nga. Kung ano yung moderator mo. Sakit pa ng ilong ko. Dudug ata. Tama ba yung basa ko yan? Angelica. Oh. Angelica Mukbang Vlogs. Share ako ng aking video mga ka-idol. Yung dun sa ano, sa binibinta kong sasakyan. Baka meron makakuha ngayong gabi. Pag ngayong gabi nakuha nila, bukas transaction. Wala ata si sa Idol Ibong ngayon. Saka si Ma'am Love Mina. Wala ngayong gabi. Baka naka-live sila eh. Ma'am Angelica, nandiyan ka ba? Nag-ano kasi ako, naghahanap ako ng bibili ng sasakyan. Pang 72,000. Sana may makakuha ngayong gabi. Pwede test drive. Hindi ako agad magkapagsukli sa inyo kasi gawa ng ano. Pwede akong mag-share ng live doon ano. Nagpasa ako kanina. Kaso hindi naman nag-share ko doon. Pero link yung inano ko doon. Nagago to live yun.
Paano ba yung gawin ko? Pag nag-share ko dun itong live na to, mapupunta sa kanya pero babalik lang din dito ano, sa live. Hindi hinto ang live nun. Subukan ko. Click. Share. Subukan mo naman ng ano. Ay, ikaw na lang yung nag-drop ng link doon. Inano mo sa JC? Ikaw bang nagbaba doon, ma'am? Yan, salamat mama sa pag-share mo doon sa ano natin sa GC. Maraming salamat ma'am. Maraming salamat sa pag-share mo ma'am. Para maano nila, malaman nila na may binibintan sa sakyan. Oo ma'am, salamat po ma'am. Para pag may nakakuha, siyempre magbibigay din ako sa inyo kahit pang merinda man lang. May mga Gcash naman siguro kayo. May Gcash naman ako. May Gcash ka naman, may Gcash din ako. Pwede ko yung Gcashan pag mabinta yun pag may nakabili. May tumingin nga kanina, kaso babalikan daw eh, hindi pa naman confirmation na talagang babayaran. May nag-like sa sa mga video ko sa Facebook. Nagpa-farm sila ngayon. Kasi nag-upload ko sa Facebook mismo. Tapos nigmaydi ko pa para sigurado. Alay mo may makakuha. Pag may nakakuha di, mababahagian din kayo. Kahit pa paano, kahit konti. Hirap kasi magbinda.
Lamok. May lamok. Tulog na siguro sila Idol Ibon. Anong lamok na yun? Tulog na siguro sila Idol Ibon. Busy siguro. Init. Dali ka mo eh, di ako na ang mga Good evening sa inyo lahat. Init. Anong lamok na yan? Pinapapakpaw ng lamok. Maraming lamok dito. Tsatsagaan ko na lang magpaypay. Sana may makakuha ngayon ng sasakyan na yan. Daming lamok. Daming lamok dito. May nag-uusap naman ata sa GC. Maganda daw yun. Sige po, ma'am. Salamat sa pagpunta mo, ma'am. Maraming salamat sa inyo. Sa pagdalaw. Sige, ma'am. Pag puntan din kita. Naghahanap kasi ako ng bibili. Mamay bibili. Baka sa mga gustong bibili ng sasakyan. Medyo mainit ang panahon. Kasi
kung ano, puntahan kita mamaya pag ano, Ma'am Love na. Ay ano, Ma'am Leila. Punta ako mamaya sa'yo. Ay. Nag-ano pa kasi ako kasi mababa per kilowatt-hour ko. Ihabol ko ng kaunti para mabawasan. Mabawasan man lang wala pang kagalos-galos yung 4 kilowatt-hour ko. Yun na lang ma'am yung ano kailangan ko 4 kilowatt-hour na lang. Pero yung ano, hindi ko na muna kailangan yung subscribers na kung may mag-subscribe sa akin, okay lang. Pero yung pinupupusan ko 4 kilowatt-hour kasi mahirap talaga abutin. Tulog siguro sila Idol Ibong. Mga napagod. Napagod, napuyat. Init. Mainit pag walang pera. Sa mga gustong bibili dyan, habol na. Dito lang talaga. Mas lalong maingay doon, maingay sa loob ng bahay namin. Yung dalawang anak di pa tulog. Sige ma'am. Basta ano, punta ako mamaya sa'yo pag ano. Silip ako kaunti lang. Hanggang anong oras ba live mo? Ma'am, hanggang anong oras live mo ngayong gabi? Kumain ka na ba? Ano alam niyo? Pato. Pato. Pato ng ulam. Ng gabi. Mainit. May gusto sa inyong bibili ng sasakyan. Pasok lang. Pasok lang sa mga gustong bibili. Pwede nyo na akong tawagan pag ano. Bibiliin nyo. Andiyan yung nakasama dun sa upload ko sa Reels yung number ko. Yun talaga number ng Gcash ko. Nag-chat ka sa GC, Ma'am Lela. Ayun, time.
Ilaw. Pasok. Ay. Hindi ko malaman kung sino nagbibis sa akin eh. Patamsak na lang. Idol. Mag-comment kayo para malaman ko. Kung sinong nakikinig. Gusto nyong bumili ng sasakyan. Oras tatawag ka naman. Mga team yun, tatawag yun. Naharap ka kagabay. Nakatayo lang ako. Dito kasi lamisa yung napatungan ng stand ko mga idol. Isisin daw ni Ma'am yung sampal. Sampal. Pasampal. Pasampal naman.
Anong sipag lang. Yung pinakamatagal na nagtambay sa akin si Ma'am Lela Bintora. At saka si Idol Bicol. Good evening. Good evening, good evening. Good evening, good evening. Pasok kayo mga idol. Sa gustong bumili ng sasakyan, so yun, pwede na akong tawagan pag andyan naman yung number ko sa in-upload kong video ngayon sa Reels. Tig 72K lang. May libreng ring driver. Pwede test drive. Ha? Tumba? Ha? Meron pagbilihan dyan ba? Good evening. Hindi pasok kayo para malaman ko kung sinong itaas na lang ang kamay para malaman kung sinong pangalan. May binibenta akong sasakyan. Pwede mga idol. Pati makina nun, pinicturan ko. Soon kung gusto nyo makita, i-check nyo na lang sa sa Reels ko. Kaya sa Facebook. Habol-habol na sa mga gustong bumili. Ano ba? Ha? Ubo. Saan galing? Sa amin yung ito ba?
Saan yung isa? Ha? Mamaya-maya ba yung mga tin boy? Tatawag mo ngayon. Habol-habol. 72K lang. Depende sa pag-uusapan natin kung makuha niyo sa magandang presyo. So, good evening, good evening sa inyo lahat. So yun, baka idol, ikaw na itong bibili ng sasakyan. Pasok lang. Pasok sa mga gustong, para malaman ko yung pangalan nyo. At ma-shoutout ko man lang. Sarado na pagbili ng tinta, boy. Dito sa kabila. Basil pa. Ted, gamit ko basil pa.
Si Ma'am Leila siguro ito. Iparamdam ko yun. Para alam ko yung pangalan niya mga idol. Kasi may binibinta akong sasakyan. Kayo na yung makakuha. Halagang 72,000. Choco Metro. Choco Metro na sasakyan. Idol. Kung may gustong kumuha. Sariwang-sariwa pa yung loob ng sasakyan, idol. Pataas ang kamay. Pataas lang ang kamay. At counting sampal. Baka may gustong bumili ng sasakyan mga idol. Yung 72,000 gagawin natin ng sipin kapag magandang usapan. Magandang bigayan mga idol. Sa gustong tumawad. Hanggang ano lang yun mga idol. Hanggang 70. Sagad na yun. Pagtawad. Depende kung magandang kausap. Pwedeng pwede. Mga walang sasakyan pa dyan, nakakatulad ko. Gusto nyo nang bumili ng sasakyan, PM na kayo sa aking Facebook, Mandrin Santilisis. Andun yung pangalan ko at saka yung upload ko, nakalagay yung number, cellphone number ko. Sa mga gusto. Habang mainit-init pa, init.
Pataas nga ako ng kamay para alam mo kung sino ito. Pataas naman ng kamay. Sakit. Missing Vlog TV. Live. Naka-live pala siya. Katchili Happy. Si Katchili Happy. Nag-live mo yan si Katchili. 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 Pwedeng. Katchili. Katchili. Yeah. Matawag ko yung kapatid namin. Matawag. So mga idol, baka gusto nyo nang i-take out yung sasakyan na binibinta ko. Take out nyo na. Take out. Hindi ka ba nakapag-subscribe sa akin? Tapos na. Just mo muna ako ba sa libag? Like mo lang ako. Kahit na anong gawin, kahit na sabihin. Maghapon, bukas, nakalive ako. Kasi kailangan kong ikuta yung sasakyan. May binibinta. Yun, maglalive ako bukas, pero hindi umaga siguro. After lunch. Kasi kailangan kong may pupunta ng mga tao ganun. Pwede nyo pa ihabol. Baka may gustong magkuha sa inyo ng sasakyan. Dito lang yan, idol, sa sa Kawayan. Malapit lang. Hag 20 banana ang sabi ni Ma'am Sir. Kaya sila kumuha ng gano'n. Medyo mainit. Wala yung trip pa.
Sino kaya itong nakatambay sa akin? Ayaw itaas yung kamay eh. Pataas yung kamay para alam ko yung tumatambay sa akin. Para at mas bawian ko rin. Ayaw talaga eh. Itaas ang kamay. Pataas ako ng kamay, idol. Para alam mo yung biyangas kung sino. Nawa na ng balbas ka. Nawa ng balbas na. Umabot na sa dibdib. Balbas ka. Yan ang pantali. Sige. Sige, sige. Sige, sige. Ganun. Pumunta pala si Idol Libong, ba't ganun? Lit yung ano ng ano ko. Idol Libong, ikaw ba yan? Ba't ganun lit yung ano? Itap mo nga ulit, Idol Libong. Yung ano ko. Taas mo nga ulit yung kamay mo. Okay na. Ba't ganun eh? Ngayon ko pa lang na ano yung ano mo. Kanina ka pa pala dyan. Oo nga. Ba't ngayon lang? Buti ginanong ko. Inanong ko yung top chat. Tinap ko. Para magkaroon ng welcome to live chat. Remember to Idol Libong, baka may alam ka dyan. Mag-ano ng sasakyan. Bibili. May binibenta kasi akong sasakyan. I-scroll ko nga. Baka mayroong pang pumunta. Hindi ko na. Ay, Idol Libong. Yung ano, baka may bibili ng sasakyan na Hamitsu. Na sasakyan model 97. Andyan yung sa ano ko sa Reels video kong idol. Wala ba ngayon sa ano ng live ko? Yun ang nilagay ko eh, na link. Di mo ba nakita nung pumasok kayong sa ano link nung ano ko? Kasi nakalagay nga doon pati number ko eh. Para pag may gustong bumili, hindi na sila mahirapan magtao.
Tumawag na lang sa number ko. Sasakyan, idol, pang 72,000. Buti, buti ko nga, idol, ibang nag-ano ko eh. Nag-click ko yung top chat. Eh, kung hindi. Bunsil. Nag-uhuli yung ano ng top chat na. Kasi may inaano ako, may binibinta akong sasakyan na Porsche. Kung magandang usapan na idol, ibong meron, pwede ko pa siyang ibaba. Pero ang ano niya lang, sa ano, 72 yung nakalagay doon. Pwede naman natin ibaba ng ano, 70. Basta magandang tao yung kausap. May test drive pa mga ka-idol. Pwedeng i-drive. Subukan i-drive. Kanino? Sa ano, sa tropa ko. May nagtawag lang sa akin na ano, i-ano ko daw. Siyempre kilala niya akong nagbablog ako eh. Sinabi niya sa akin. Tapos pinunan ko ng picture, tapos inedit ko, parang nag-voice record ako dun sa ano ng Facebook ko. Facebook ko yun, sa Facebook. Tapos in-upload ko. Tapos ginawa ko dito sa YouTube, dating naka-edit na siyang dikit-dikit kasi picture yun. Inedit ko siya para iba yung ano. Kung yun tama na sa video. Yun baka may gustong bumili ng sasakyan. Kakaroon ka. Solar. Doon sa bayan. Tignan mo na, hindi ko naman. Hindi ako nakalive ako, boy. Nagkausap ko. Iisa naman oh. Nag-ano nga sila, bumaba. Kasi may inaano. Mga ka-member pa. May ano nga akong sasakyan binibinta. Model 97 Idol Libong. Andyan makikita mo Idol Libong sa ano ng reels ko. Reels video ko sa ano. Kinuha lang kasi ako idol na ibong na ano. Parang i-ano ko yung sasakyan. Pero yung presyo, ano lang yun, 70. Pero dinagdagan ko ng 2,000 para kung sakaling magkatawaran, hanggang 70 lang. Mga sakaling pamirindahin ako nung iniganohan ko ng sasakyan pag nabili. Baka may alam kayo Dolibong. Pag meron kang pag may nakakuha tapos ano, andyan naman yung ano number ko sa Reels video ko. Pwede niyo naman i-ano. Maliit lang naman yung video ng Reels. Babasa niyo naman 'yon. Andun yung number ko tapos pangalan. Di kong customer mo na Idol Libong. Tapos anong ba? Pag customer mo yung nakakuha. Meron kas Idol Libong.
Maraming makuha mo. May makakuha sa mga ano mo dyan. Saan ka ba, Idol Libong, Manila? Kasi yung ano, pag may nakakuha nun, yung Idol Libong, kung ba, tao mo yung makakuha. Kilala mong tao. So yun, meron ka din sa akin. Basta may makakakuha ng sasakyan na yun. Nagchat-chatan sila sa messenger. Mga sakaling may makakuha ng sasakyan, may binta. With aircon siya, mga idol. Pero hindi gaanong malakas yung aircon niya. Manual. Manual lang yung sasakyan. Tingnan mo yung mga chat mo, kapatid. Baka meron makakuha ngayong gabi at tumawag sa aking number. Ba sakali lang. Tulog na ba sa Ma'am Love Mina? Idol Libong? Sila si Love Mina 76 tulog na. Shedman. Yun, humihina yung ilaw. Solar. Humihina yung ilaw ko. Mukhang mag-burn outan bata ako nito. Baka may gustong makakuha ng sasakyan na yun.
Dito kasi ako sa labas, oh. Dito sa may sala. Bayan na doon. Yun yung bayan na doon. Yun, madilim. May multo doon. May multo. Init talaga. Yung chat ng mga kapatid ko sa Messenger. Tingnan. Scroll ko lang. Sino-sino. Bibig. Daming aso. Nagsisikahulan. Oras na kaya. May nagkakantahan dun sa ano. Umpisa na ng kampanyan bukas. Umpisa ng kampanya.
Umpisa na ng halalan bukas. Oh. Kampanya na bukas. Malapit ng eleksyon. Watcher ako. Watcher. Kinuha nila akong watcher. Watcher. Baka mayroon makakuha ng sasakyan. Nakandami nakalive ngayon. Maraos ko ng live ko, maliligo ako. Natin. 10:30. So palang maliligo mamaya. Ito libong nakalive ba sila Dabmi na ngayon? Travel vlog. Boy, check. Ayan, may sasabihin ako. Gusto mo porsyento? Porsyento tayong tatlo. Mag-ano tayo ng sakahan na lupa. Ha? Gusto mo? Pupunta rito si Aljam. Gusto mo? Tatlo tayo. Kukuha tayo ng 2 hektarya. Pataas ang kamay. Idol. Pataas ako ng kamay nyo. Ang lamok.
Gusto mo ba? Check. Tatlo tayo. Magsasaka. Farmers. Pag mamaya tatawag yun sa aling mo. Di ko maintindihan na nalaman ng puso. Sana hindi tayo magkahiwalay. Kailan pa man. Yung nag-uusap sa GC. May nagmamarity sa GC. Sino-sino kaya nagmamarites? Araw ng election. Halaman. Lamok. Patay. Namatay ang lamok. Wala na talaga akong pera. Ubus. Ubus pati ang talbos. Ubus pati ang talbos. I can see.
Saan pa lang na dumadaan yun ah. Kung saan tutungo. Ang digmaan sa lupang pangako. Saan? Sa Mindanao. Mindanao. Masok idol. Ang pusa niya. Lakas naman ng pusa. Pasok idol. At pataas ng kamay. Idol. Pasok kayo. Kaya idol mo ano sa GC. Baka sakaling may makakuha na ng sasakyan. Yung binibinta ko. Nagbabaka sakali. Murang halaga lang. Hindi ko na si Idol Libong eh. Nagkatambay. Tingko Idol Libong ha. Sa pagtambay mo. Schedule mo lang live mo pag tambayan kita. Thank you, Idol. Pag tambay din ako sa'yo. Wala naman sila. Wala naman sila. Nagmamariti siguro sa, sa GC. Nakalive ba na ngayon si Ma'am Labina? Ha? Tulog ka na? Wait lang nga boy. Idol Libong. Tatawagan ko na sila. Chay. Kahit isa lang. Okay. Thank you, Idol Libong. Thank you.
pang tumatay. Dami naka-live ngayon. Bulibong salamat sa pag-share ng live ko. Salamat sa pag-share ng live. Idol Ebong. Sana may makakuha na nung ano na bukas. Sakyan. Hindi lang ako.
Mga idol, maraming salamat din. Itong bayi lang. Daming ano ngayon, naka-live talaga. Nagpa-farm sila sa ano. Pasok kayo mga idol at magkipag-marites. Kasi may binibinta akong sasakyan. Ang 72,000 na sasakyan. Si Ma'am Sil naman may nagtanong naman sa mga chat nila sa ano, may lalaban ng kagawan. Kagawan. Yun na idol ibang lipat ako sa loob. Ano ng bahay namin. Medyo madilim lang ng kaunti doon. Dilim nga talaga dito. Ganito lang kaliwanag. Nagmamarites si Ma'am Sil. Nagmamarites. May yung anak ko. Inuubo yung anak ko ay umpisa na kasi ng kampanya bukas. Kampanya. Medyo madilim na idol kasi nasa taas yung ilaw namin. Yung remote din. Remote. Hello. Mas maliwanag siguro dito ng konti. Yan, mas maliwanag. Liwanag ng konti lang. Kaso, nako, ang ano nung ilaw. Taas masyado. Oras na ng halalan bukas. Kampanya kontra droga. Maraming tatakbong kagawad ngayon. 32 sa barangay namin. 32 kagawad ang tatakbo. 4 na kapitan. Apat na kapitan. Yun, watcher nga pala akong mga idol. Ano ba ang araw ng umpisa ng pag-watcher? 30 ata. Ang final ng ano, butusan. 30. Siya pa yung 500. $500 ang pag-watcher. Kung mabayaran. Siyempre,
Ewan ko, hindi naman siguro bawal mag-live doon. Baka pwedeng i-live mo. Pwede. Ha? Hindi pwede. Hindi pwedeng mag-live doon. Mabilis. Hindi sasama ako ng bata doon. Na Dito ako. Hindi na pa ako. Diyos, ano ba yan? Ano yung sabi niya? Nung nasa dide? Dito. Dudul ka na lang. Ito? Oh. Inuubo kasi idol yung anak ko. Maliit kong anak na magto 2 years old. Oras na kaya ako. 10 minutes na lang idol. Mag-i-end na ako. 10:30. Idol, 10 minutes na lang. Mag-i-end na din ako. Hanggang 10:30 lang ako. Kasi tatawagan ko pa yung mga kapatid ko. Time's coming.
9 minutes na lang ata, idol. 7 minutes. Mag-i-end na ako din. Kasi gabi na. Tatawag po ako sa kapatid ko. Ang init na. Seven minutes. Ilan minutes na lang. Mag-i-end na. 7 minutes mga idol. Before end. Medyo madilim kasi dito. Kinuha yung ilaw na ginagamit ko. Kaya mag-order ako ng gano'n. Pag ano. Para maliwanag yung live ko pag ano. Bili ako ng ilaw. Kinuha na daw yung ilaw na ginagamit ko. Ito. Bukas live ako din ulit bukas kasi ano ko nga yung sasakyan na binibinta. Medyo madilim kasi palubat yung ilaw. Solar kasi yung ilaw namin. Solar type. Alright. 100 blocks. May palakasan pa itong nasa taas. Wala na. Sagad na. Ito. Tanga na. Natching pa ako. Nang dul patamsak na lang ako sa hindi pa nakatamsak. Four minutes mga idol. Mag-i-end na din ako. 4 minutes. Last 4 minutes mga idol. Last 3 minutes, idol. Idol Libong, last 3 minutes. Naka 2 oras din ako. 9, 10.
2.5. Libong balik, ano ang kita mamaya. Suklan na lang kita mamaya. Punta ko sa mga video mo mamaya. Pagkatapos ko nang tumawag sa mga kapatid ko. Pasyalan ko video mo. Mag-i-end na din kasi ako. 11:30. Two minutes mga idol. Mag-i-end na ako talaga. Pasyalan ko na lang yung mga pumunta sa live ko na to. Panoorin yung video nyo. Maraming idol libo nga sa pag-share ng aking live. Last 1 minute, idol. Yeah, idol, maraming salamat talaga. So, hanggang dito na lang yung live ko. Mag-out na din ako. Bye-bye.